Kagabi, Bakit mo ginastos mo pa yung naipon mo? progress, Halika mo muna tayo. Isa natin ako sa'yo. lamig. Halika. Magagalitan kita. Sino mo ba nagkasa sa akin? Teka. Ayun no. Ayun ba? Oo. Salamat ako. Sir, salamat po. Hindi ko po alam kung paano kayo sasalamatan. Hindi ko nga po ba kilala. Sino po ba kayo? Sir? Nakausap ka. Sir? Ayun yan. Hi, salamat sa pamamayan. Hello? Hello? Nagsama ka province. Hi! Ulan. Hi, salamat. Thumbs up. Tusok. Thank you so much. Thank you so much, Nourish the music. So much. Raining here. Raining. When I'm from sick of that and loving. Paano mo ako napaganyan, pero maraming salamat sa'yo. Wala naman. Wala yan. Hindi nga totoo yan. I'm falling for Pwede ba pakilala kita sa you. mga kasama ko? Finally, my heart's giving and I'm falling. Inambiyansa ako sa'yo. Yan yung wallet, nasaan? Wait lang. Sa basura. Oh, Dito pa? Oo, dyan yan. Hindi ko mati. Chani ang mo. Papasikap-sikap na ni Benes sa akin. raining here. Musiklan mo lang ang hinihintay natin. Para tubunin sila. Kung gano'n ang gawin natin, kailangan dahil tayo. Uy, tayo ko pala! Ah, makulang. Thank you so much for the 6 million. Salamat sa ano. Tusok. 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 Thank you so much for the 6 million. Palapag ng bahay nyo, palapag at ng bisita. Mabisita ko yung bahay nyo, palapag, palapag, palapag. Nag-aantay yung moderator ko. Yung moderator ko. Yung supporter, best supporter ever. Cause we're Hindi mo in. ba nakatira si Mrs. Elisa Romeo? Dito ba ako ba? Kasi susuli namin yung wallet na Oo nga. natapuan. Nandito po siya. Ano po kayo? Alamin. Nagkulang. Best. Oh. Oh. Mapupunta kayo. Follow me. Sandali lang tatawa. Thank you so much for the thumbs up. Bakit ang layo ko sa akin? Mukhang makalas ka sa araw na ito. Panas. Una, tinamaan ka ng pinto mo. Hindi naman dapat mangyari ito eh. Pangalawa, ahakbang ka na lang na isod ka pa. Dinamay mo ba ako? May pangatlo yan eh. Pag nangyari yun, ang gusto ko, tayo
ayusin mo naman. Magandang araw po. Ako po si Ronnie Policarpio. At siya naman po si Vilma Sanchez. Sa inyo po yata ito. Tatapon mo ako ng basura. Nakita ko yan. Nandiyan mo yung pangalan nyo. Hindi sa Elisorio. Ako yung atin. May pera pa mo dyan. Hindi ko binawasan yung 5,000. Hindi naman mahalaga yung pera eh. Ang importante, yung may trato ng gusto mo. Wala ko ako nakita dyan. Hindi mo talaga makikita na Secret pa. Ano ba yun? Kulang ba? bakit? Sana umiiyak. Hindi naman tayo magkakahiwalay. Sana kayo kayo. Huwag mo na akong nag-isip pa. Lalagyan mo. Isa lang ang masasabi ko. Ako ako'y sisikap. Teka. Ang tulong na po, may kapal. Bakit kayo na lang pagkakalitig mo na? Hindi ka man lamang umiinig. Hindi ako pumilig dahil nagsasalita pa kayo. Eh, pangalawa, kaya ganyan na lang natitig ko sa inyo dahil nakakawa ko kung bakit. Kung ano ang tinatangkat, tinatangos ng ilong, siya namang tinabanso, kinalabat ng ilong. Alam ko na binano mo yun sa tatay mo eh. Dapat na mag-usap. Ganyan. Bakit ko? Kasi, mas matas ka pa sa tatay mo. May baka na. Simula ngayon, ang lahat ng nasa loob ng bakuran mo, Ibig yun sabihin, magmula ngayon, ikaw na ang magiging hari dito. Ikaw naman, Vilma. Nagpunta sa pitaka ko,
Kaya ako eh, siyempre. Mga pong tao lang yan, no? Sa susunod, hindi Kape. na. Baka naman, ganun, mabuhay mo kami. Pero pagdating ng araw, eh, gawin mo na lang kaming hasbol. Mga kailangan mo pa naman sa inyo. Naman, pagod ka na 5. Pagod na 5. Yeah, parang lang sa cellphone. Ano ba? Teka muna, parang ulan eh. Oh boy, ano parang gusto niyo? Jacket ha? Fried chicken sa akin. Kung meron lechon, idagdag mo na rin. Oo. Oh, narinig niyo ha? Ham, fried chicken, lechon. Sige, maglabas kayong 2 latang maling, ha? Maling? Shh! Appetizer lang yan. Let's go, bro. Now. Ipakatalaga mo ba? Pati ka tulong pala. Pati ka nagkat. Ito ba main course? Lubot naman ang cellphone mo. Hindi. Yung dessert? Papaya? Ano? Sabi ko sila papaya. Ay, pato. Ganda mo yun. Ako? Gusto mo ng takwan? May saging? Gusto mo kayo hindi. Ito, matabi siya. Kailan mo ba? Ay, Ano ginagawa mo? hindi ba tinawag mo? Oo. Okay yun. Akala ko kasi ikaw yun eh, kaya tinawag mo. Nandito nga ako. Oo nga, akala ko nga ikaw. Ako, Ako dyan. eh nagulat ako sa'yo, sumigaw ka, nervyoso. Ano ba kailangan? Eh, kasi sakit-sakit ng ulo ko eh. Pwede ko kasi Ala, ala. Ano ba? okay ka ba? Baka ginaginaw ka na siya. Ayaw eh. Sigurado ka ha? Okay. Yes. Okay. Ang sarap ah. Yan. Okay. Sige. Sige. Yan. Sige. Itik mo. Yan. Yan. Ang sarap. Yan. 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 Sunod. Yan. Yan. Ang sarap. Tingnan mo. Yan. Okay. Ang sarap ah. Yan. Okay. Ang sarap ah. Ang sarap talaga. Wala. Sige. Di ba na?
Hindi ho. Di ba nagpapamasahe ka? Andito ako. Ay, akala ko kasi may tip. Hoy, hindi ka na kalaki. J. Ford gusto pa. Hi, J. Ford. Salamat. Di ba, di pa rin po. Kumusta? Kasi, Kumusta na? baka naman maputput na labi niya. Alam mo yan. Ingit ka? Medyo. Ingit ka na eh. Salamat sa... Thank you so much. Salamat. Oh, baligtad. Salamat. Kumusta ka na, J. Ford? Ngayon lang nagparamdam ah. Ano pa kaya? Putol na yung kinakain mo eh. Dapat na bata. Okay. Pagod na mga... Sige. Pero alis dito. Pandayan sila. Bilisan niyo. Bilisan niyo. Napalagay ko na lang tayong problema. Siyang palagay ko, hindi ba? Ha? Pinakakilas natin tayo, no? Maulan, maulan. Ayaw mo start eh. Pinigitin mo. Talaga eh. Sige, baba. Sige na, baba. Aray. Ano ma?
Ngayon na lang. Di man. Sige, sige. Dali, dali. May gamit. Well, may baka. Sandali. Sandali sa bata. Kompleto sa amin ah. Late na. Ako, si Toto. Tulog na. Gising, gising. Tulog ka na, tulog. Ikaw uminom na kape. Doon ka na. Anong gagawin natin? Dito tayo naman, dyan tayo dadaan. Mas mabuti magwalay tayo. Huwag lang magwalay tayo. Madali tayo mahuhuli niyan eh. Huli tayo niyan. May suggestion ka ba? Kung saan? Gabi. O kanina, ba't pinagmumukha mo? Hindi ko sila maintindihan. Ang kukunin nila, may nakadaan dito, may maliw pala eh. Ang kukunin nila mga kausap. Eh, basta ako ba, sabi, wala ba, wala touch mo. Check. Basta tandaan nyo ng mga pinatili namin. Huwag kayong aalis dito ah.
Ano sabi ko sa inyo? May seminaro mga tao. Hindi ka. At wala kayong pagtataguan, hindi namin makikita. The ring. Sana ako naman sila sa atin, di ba? Eh, nangako nga, paano kung hindi na sila bumalik? Oo nga. Sabi na, may naisip ko paraan. Tandaan mo, dapat lalo tayong mag-ingat ngayon. Tayo na lang inaasahan ng pwede. Ay, ano, Rosalie. Tayo na. Sandali lamang. Bilang tinatawa ng alahati ng mga kabataang naririto, ibinumukhain ko. Maghiwa-hiwalay muna tayo. Nang sa ganun, hindi tayo mahuli ng sabay-sabay. Yan, mukhang may katwiran itong si Chinus, ha? Oo nga eh. Galing talaga ng utak, no? Kaya nga genius eh. O sige, kami na bahala kila Kuya Dennis, tapos kayo na kila Ate Rosalie. Kung ganun, sa kanan kayo, sa kaliwa kami. Na kayo na? Ano? Dali! Dali dyan! Itulog! Mawawala na naman! Bigyan mo muna na kayo, kakalikan ko na lang siya! Hoy! Natulog ka na naman eh! Sige na! Oh, saan ka magpunta? Dito tayo! Balik ba yan? Bakit? Baka mahawa yung kulay. Hoy! Akin yan eh! Huwag ka dyan! Pinapagkano ako dito ko diligay. Hindi talaga puro kayo reklamo. Para sa pagpangit nyo. Hoy! Ano naman kayo? Nakita niyo naman ganito itsura natin, tapos awit ko awit siya. Ito eh! Siya naman nagsisimula eh! Ano ba? Tumigil ka na nga dyan. Ang isipin na lang natin kung paano tayo makakatakas dito. Kami! Yes? Kami! Yes? Talagan mo ko! Wait lang. Wala ko naman magagawa ito. Bagay, diyan ka talaga maaga sa puno. Mukha ka kasi puno. Baka makubat.
Ale, thank you. Thank you rin. Sino ka nagsabi? Paano may parating dito? Magaling ang teacher na namin eh. Nasaan yung mga alaga ko? Huwag po kayong mag-alala. Okay na sila. Talaga natin sila. Ano, dali? Ano, dali? Ano? Mag-iiwan mo na ito. Saan kayo pupunta? Saan? Kahit saan kayo. Ako! Ako pa rin ang makakasalunod mo! Matapang ka lang dahil may baril ka. Matapang ka lang dahil may baril ka. Yeah. May baril ka lang kaya ka matapang. Ako nang bahala sa likod mo. Huwag kang makialam. Kapal mo pa rin mo. Titingnan ko lang ang tigas ng mga ginawa. Ngayon, parehas na tayo. Isa, dapat sa isa. Sino may sabi sa'yo babae yung isang laban sa isa? Dali mo ko damit ko. Saan kayo pupunta? Hindi mo na namin ito na. Saan ang lahat? Wala siga. Wala
sabi ko, ula-ula ka. Oh my God. Gandang gabi. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Say it. Wala, laro ko, wala. Wala. Bakit ka nagkakap ko? There's a hero. If you look inside your heart, you have to be afraid of what you want. Doesn't matter. Then I hear the calls of love. I'm just trying to carry on. And catch me in your side. And survive. It's a love. Laging ready sa bakbakan. Pwede ko yung tawag yung isa. Ano sinabi ko? Haharapin lahat ng kalaban. Magpatutungan siya ng wala ang aksyon si Philip Salvador. Ang isang pasurang katulad mo ay wala nang lugar sa pagtahan. Manood siya sa Viva Cinema Presents January 13 to 17. Dito lang sa Viva Cinema. Masayang balik-balikan.
national school. Kaya sa araw na to, ito na akong mag-aaral. Kaya mo yung JJ. Wow! Mukhang mayayaman lahat ng tao dito ah. Excuse me po, saan po ito? Section E? Ew. Ano naman kung section E ako? Nga naman siguro mas naman mag-8 section. Siya ang bagong classmate niyo. Let's welcome her. Sabi sa'yo, welcome to Section E. Mr. President, wala ka bang questions sa bagong transferee natin? Are you still a virgin? Ikaw, kaya ka mawawala sa mundo. Bakit ikaw muna? Because otherwise it's gonna make you disappear from this world. Ano pa gagawin sa section? Wala yung talaga section E. Nagkakaroon lang kung may mga students na nagkakaroon ng kaso. Mga pasaway. Nililipat din agad ng section. Siguro dahil hindi naman ganito walang bago ang mga babae sa school. Galing. Get over yours. It's the dropout or transfer. I don't care. Somewhere else. It's off limits. Ano na yun? Tinatago ka? Either you shut up or I'll make you shut up. You look like husband and wife. I'll make her fall into and it'll break her heart. Mga babae, gusto nila sa mga kinikilig na talaga yan. Aray! Pag ako nag-iwag-iwag, ano mo dapat Kahit na ang aking sa hindi ko kaya.